So dito sa ating bagong portfolio tracker, pwede na tayo mag-research ng mga stocks dito sa ating bansa. So para magkaroon ka ng account, puntahan mo lamang itong more ng aking channel and pinutin mo lamang itong learn more about investing and mag-create ka lamang dito ng account. And kapag meron ka ng account, puntahan mo lamang itong portfolio tracker and pwede mo nang magamit itong, and ito yung mga step by step kung paano gamitin itong ating portfolio tracker. Today, dahil sa patuloy na pagtaas ng performance ng PPC, pag-usapan natin kung until today ay pwede pa ba tayong humabol sa kumpanyang ito. Now, based on nahanap nating news, ang kanilang income ay nag-increase ng 40% to 2.2 billion pesos. And ito yung malaking bagay para sa mga investors like me, no, na makita na ganito yung pinaperform ng investment natin. And in comparison to the same quarter last year, ito ay nasa 1.58 billion pesos lamang. So yung pag-improve ng kanilang income ay dahil ito sa pag-improve na kanilang margins and lower landed cost sa pagdating sa LPG products, and ang kanilang consolidated revenue ay nag-increase ng 7% to 15 billion pesos, and compared to the last year, ito ay nasa 14 billion pesos lamang. And today, majority pa rin ng kanilang pinagkukunan ng revenue ay nanggagaling sa LPG business nila. That's around 93.7% dito ay nanggagaling. And I think another catalyst dito sa PPC, given this development, the company said the industrial gas business was expected to contribute substantially to consolidated income in the coming years. I think it's safe to say na maganda pa yung i-improve ng company, no? Given na consistent sila nag-i-increase and lumalaki yung kanilang market share dito sa ating bansa, and I think magandang senyalis ito para sa mga investor ng kumpanya. Now, based sa history natin dito sa PPC, I have a record yan dito, no? Sa unang paglabas natin dito sa PPC ay kumita lamang tayo ng 51%. And yung dahilan naman kung bakit ako nag-invest, yung unang pagbili natin, at ito yung video na yon. Now, sa pagbalik natin dito ulit sa PPC, way back 3 weeks ago, I think yung unang rason kung bakit tayo bumili ay valid pa rin until today. Bakit? Kasi continuous pa rin sila nag-expand and kumakain ng market share. And as of today, sa ating investment, sa ating call financial account, meron na tayong 24.36% na gains sa Pryce Corporation. Samantalang dito sa ating Dragonfly account, ito yung major nagko-contribute ng malaking income sa atin, and nasa 19.65% naman ng ating kinikita as of the moment sa ating portfolio dito. E nakakatuwa lamang isipin kasi nabit na natin ang index sa ating Dragonfly account, and today nag-grow yan ng 7%, samantalang ang index down pa rin ng halos 3%. Pala si Renz, nagtuturo ng investing, and kung hindi mo pa ako masyadong kilala, panoorin mo itong video na pop-up dito para magkaroon ka ng idea about sa akin. And ang channel na ito ay hangad na makatulong sa kapwa Pilipino na willing mag-invest dito sa ating merkado. Na pag-usapan natin today kung valid pa rin ba o pwede pa rin ba pumasok dito sa Pryce Corporation considering na continuous na tumataas ang kanyang share price. Now, as we can see, no, talagang sobrang tumaas yung kanilang share price because of their expansion and development sa kanilang operations. Ito yung lagi ko sinasabi na kapag mayroong misprice, ibig sabihin kapag gumaganda yung performance, yung revenue income, and hindi pa natin nakikita ito doon sa share price, ito yung masasabi kong opportunity na kailangan talaga nating i-look and i-watch and analyze closely. Baka kasi ito yung mga katulad ng kumpanyang ito like PPC, no? As of today, yung kanilang payback time year ay nasa 7.17 year. So medyo tumaas na naman na kanilang payback time year, no? Para sa akin dito sa aking call financial account, kailangan natin tignan ng masusi itong kumpanyang ito, no? Kung ano yung gagawin din natin yung action. And as of today, ang aking status dito sa aking fair value automatic na nasa hold daw. Pero we have to double check din para magkaroon din tayo ng malawak na information dito sa ating fair value. Now, as we can see, no, dito sa overview ng kumpanya ay continuous na lumalago ang kanilang revenue. Indication na meron silang pricing power and also maganda at tinatangkilik ito ng mga consumers. And kitang-kita naman natin ito sa kanilang compound annual growth rate and also sa kanilang income, ganun din ang pinapakita. At hindi lamang yon, yung kanilang management from 2014 until today, sobrang ganda ng
management information nito. Indication na nasa high quality business ang kumpanya and pinaprioritize ng kumpanyang ito ang kanyang mga shareholders as of today. Now in terms of their financials ng kumpanya, makikita natin na every year talagang continuous na tumataas ang revenue ng kumpanya, likewise ang income. In terms of their utang, makikita natin yes, although na tumaas ng significant yung kanilang utang compared to the 2022, pero justifiable yan kasi nag-expand sila, no? And also manageable naman yung utang na kinikater nila, 20%. That's a very very low na debt to equity ratio. Now in terms of gross margin versus sa operating margin ng kumpanya, makikita natin na nasa 27% noong 2023 and ang kanilang operating margin ay nasa 16%. So mataas pa rin ito na operating margin and gross margin ng kumpanya. Kung mag-focus tayo din sa capital expenditure ay continuous itong tumataas, indication na yun nga, dahil sa pag-expand ng kumpanya, tumataas din yung kanilang expenditure. Kung mag-focus naman tayo in terms of their cash per share, and noong 2023 ito ay nasa all-time high na nasa 2.3 pesos na yung kanilang cash per share. So mataas yung kinikater nila na cash available, no? And in comparison sa kanilang earnings per share na diluted, talagang maganda na mas malaki pa yung kanilang cash per share as of annual report, no? That's a very very excellent performance. Now in terms of in terms of dividend na kinikater nitong kumpanya, ito ay nasa 5.14% na dividend yield. And mag-focus tayo sa history ng pagbibigay nito ng dividend. Noong 1995, nakapagbigay sila ng dividend na nasa 4 centavo and 3 centavo. Pagsapit ng 2018, doon na ulit sila nakapagbigay ng dividend. So nagbigay sila ng 12 centavo and 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, and 2023. And as of the moment, nagbigay sila noong June 6, 2024, and we have to expect in the next coming month, December, ay makakapagbigay ulit sila ng dividends sa kanyang mga shareholders. And I think today, based on kanyang performance, justifiable yan kasi yung kanilang free cash flow in comparison sa kanilang dividend paid ay talagang kayang-kayang punan niyan ng kanilang free cash flow. And alam naman natin ang free cash flow ay ito ay ang lifeblood ng kumpanya. And in terms of valuation today sa PPC, no, dahil sa pagtaas ng kanilang share price, ang aking nakuhang fair value dito ay nasa 11.31 pesos per share. So kung ngayon ka mag-i-invest in terms of my auto fair value, may upside potential ka lamang na nasa 11.51%. Para sa akin, mas okay sa akin kung nasa 30% pataas yung ating makukuhang income potentially. Now, we have to justify this kung 11.31 pesos na intrinsic value. Now, based na nakita natin performance sa PPC and continuous itong nag-grow, ang pinakamataas na inabot na kanilang compound annual growth rate na sales ay nasa 20%. And ang pinakamababa ay nasa 13%. So ang gagawin ko, magkakaroon tayo ng assumptions, pero ang gagawin natin dito ay magiging conservative tayo sa assumptions na kukunin natin. So ang gagawin ko, ilalagay ko lang dito ay 10%, 12% and 15%. So as we can see, very justifiable ang ating assumptions na nilagay dito. Now in terms of income, ganun din ang pinapakitang performance. So ikakopy ko lamang ito ang ating nakuhang assumptions. And dito naman sa free cash flow, ang ilalagay ko ditong assumptions ay safe na yung 6, 8, 6, 10, and also 15%. In terms of the return on invested capital, nasa high quality business talaga itong kumpanya. So, ang ilalagay ko dito ay 8, 14, and also 18. In terms of their PE ratio average, ito ay nasa 8 times. Samantala ang kanilang trailing 12 months na PE ratio ay nasa 6.6 times naman. And ang pinakamataas na inabot na PE ratio ng Pryce ay nasa 12.5 times. Samantalang pinakamababa ay nasa 4.7 times. So for me, it's safe to say, ang lalagay ko ditong assumption sa PE ratio in the next coming 5 years ay nasa 5 din, and 10 and also 12. Now, kung ang ating conclusion dito sa company, if you are going to buy today in a long-term perspective, very very undervalued pa rin ang kumpanya. And for me,
ang intrinsic value nito over the long run ay nasa 18 pesos per share. So imagine mag-grow lamang ang kumpanyang Pryce ng 12% sa kanilang sales growth na hindi malabong mangyari kasi over the years talagang mataas na kanilang growth rate. Justifiable itong 18 pesos per share. And also meron lamang itong 10 times na PE ratio and ang buy below price ay nasa 12 pesos per share. However, kung ang strategy mo naman ay momentum and nasa medium, it's safe to say na huwag ka munang pumasok, hold ka muna dito sa company ito, no? So this is my conclusion today sa Pryce Corporation. Now, kung ako ang mag-i-invest today sa Pryce Corporation and wala pa akong investment dito, mag-hold muna ako dito sa kumpanya. Now, kung ikaw naman ay mayroon ng ownership dito sa kumpanyang ito, it's better na i-hold muna natin din itong Pryce Corporation para makapitalize pa natin ang income or potential capital gains natin dito sa kumpanyang ito. And bago ko tapusin ang video nito, kung gusto mong malaman kung paano ako nakapaghahanap ng mga mabibilis na stocks na pwede kong paglagakan, panoorin mo itong video nito. Dahil sa video nito, magkakaroon ka ng malinaw na approach kung paano nga ba tayo naghahanap as an investor.